Hello! Welcome again dito sa ating online discipleship. Ito pa rin si Pastor John in Carges. Nandito na tayo sa ating follow-up 3 entitled, Your Name is Written in the Book of Life. Kunting recap lang sa ating previous na mga lessons. Sa ating lesson 1 ay doon mo unang tinanggap sa Jesus sa iyong buhay bilang iyong nag-iisang tagapagligtas. At yun ang topic natin na the 4 truths about your life. After mo naman natanggap si Jesus sa iyong buhay, ay may mga bagay na nangyari sa iyo spiritually. At una ay nasa ating follow-up 1, na naging isang anak ka na ng Diyos Ama natin sa langit. At pangalawa ay nalipat ka na mula sa kamatayan o pagkahiwalay mo sa Diyos at nabalik ka na sa Kanya dahil kay Kristo. Ngayon naman ay ipagpatuloy natin ang ating topic, ating lesson, ang pagkilala sa mga bagay na nangyari sa iyo spiritually mula nang natanggap mo si Jesus sa iyong buhay. At ito yung number 3, nasulat na ang iyong pangalan sa aklat ng buhay or the book of life. Ngunit, ano ba ang ibig sabihin nito? Sa langit, may maraming mga books na na-mention sa Bible. Isa na dito mismo ang Bible, ang aklat na listahan sa mga tao dito sa mundo, at ang Book of Life. Ang Book of Life ay isang aklat na dito nakasulat ang lahat ng mga tao sa mundo na mayroon ng buhay na walang hanggan dahil kay Kristo. Ito yung listahan ng mga tao na naligtas na mula sa lake of fire na ang lugar sa walang hanggang kamatayan o pagkahiwalay mula sa Diyos. Nung tinanggap mo si Jesus sa iyong buhay bilang iyong nag-iisang tagapagligtas, ay doon mismo na isulat ang iyong pangalan sa Book of Life. Sabi ng Luke chapter 10 verse 20, But rather rejoice because your names are written in heaven. So ano ba ang mga bagay na i-expect mo ngayon na nasulat na ang pangalan mo sa Book of Life? Number 1, residente ka na ng langit. Ang pagsulat ng iyong pangalan sa Book of Life ay nagsilbi ring isang registration mo bilang isang legal na residente na ng langit. According sa Philippians 3:20, sabi ni Paul, For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. Naging isang residente ka na ng langit dahil kay Kristo. Ibig sabihin nito ay secure na ang iyong eternal destiny. Sabi pa nga ni Kristo sa John 14:2-3 na siya mismo ang nag-prepare ng iyong bahay sa langit. Siya mismo ang nagdisenyo nito. So lahat ng pangalan na nasulat na sa Book of Life ay may assurance na sa langit. Kahit nandito pa tayo sa lupa, pero secure na ang ating eternal destiny dun sa langit. Number 2, safety na ang iyong kaluluwa mula sa lake of fire. Sabi ng Revelation 20:15, And anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Ano ba ang lake of fire? Ang lake of fire ay ang final place of judgment sa lahat ng tao na hindi nakatanggap kay Kristo o hindi nasulat ang kanilang pangalan sa book of life. Dito sila haharap sa isang napakalaking judgment ever since na nangyari sa kasaysayan. Dahil dito haharap ang lahat ng bilang ng mga tao sa mundo na hindi nakatanggap kay Kristo. At sabi nga ng Bible na mas marami ang mga tao na hindi tatanggap sa Panginoon kaysa tatanggap sa Kanya. Basahin natin ang Revelation 20 verse 12 para sa karagdagang description sa judgment na ito. Revelation 20:12, And I saw the dead, small and great, standing before God, and books were opened, and another book was opened, which is the book of life.
And the dead were judged according to their works by the things which were written in the books. Sabi dito sa writer na si John na nakita niya ang mga tao na mahirap at mayaman sa judgment na ito. May mga taong malaki ang posisyon sa lupa at yung mga taong wala namang posisyon. Nandito rin ang mga tao na binata pa sa kanilang edad at mga taong may edad na. Lahat sila ay nakaharap at nakalinya sa Great White Throne Judgment of Jesus Christ. Ang judgment na ito ay isang napakalaking bangungot sa lahat ng tao na wala pa kay Kristo. Dahil sa judgment na ito ay wala ng pag-asa pa ang tao para maligtas. Wala ng preaching sa gospel ni Jesus Christ. Hindi na tatanggapin ng Diyos ang repentance ng tao sa judgment na ito. Marami dito ang iiyak, sisigaw ng another chance. Marami dito ang magagalit at maghihinayang. Dahil dito ma-realize ng tao ang mga oras ng kanyang buhay sa lupa na nasayang lang. Dito ma-realize ng tao na lahat ng bagay pala na ginawa niya sa kanyang sarili, hindi niya pala mapakinabangan sa eternity. Dito din ma-realize ng tao na sobra ra ang time na binigay niya sa kanyang sarili to the point na wala na siyang time para sa Diyos. Kaya dito siya iiyak, manghihinayang, magagalit at hihingi ng another chance sa ating Panginoon. Pero huli na ang lahat. Isang famous nga quotes ang nagsabi, "Only one life will soon be past. Only what's done for Christ will last." Sa Judgment Day, doon ma-realize ng tao na ang mga bagay lang na nagawa niya kay Kristo ang tunay pala na may kabuluhan. At ito ang talagang may katumbas sa langit. Walang magawa sa tao ang kanyang pera, kasikatan, influence at education para maiwasan niya ang napakalaking judgment ng kanyang buhay. Sabi nga ni Kristo sa Matthew 16:26, "For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul?" Mostly, ang mga bagay dito sa mundo ay ang mga common reasons kung bakit nahahadlangan ang tao sa pagkilala at paglapit niya kay Kristo. Kaya sabi mismo ni Kristo, kahit pa maangkin niya ang lahat ng bagay sa mundo, pero kung malayo siya sa Kanya, malalagay lang sa kawawa ang kanyang kaluluwa sa final judgment. Kaibigan, bless ka dahil na-receive mo na si Christ sa iyong buhay. Ibig sabihin ay nasulat na ang iyong pangalan sa Book of Life. Ibig sabihin, secure na ang iyong eternal destiny at hindi ka na kasali pa sa judgment na ito. Ngunit, ano kaya ang status ng mga mahal mo sa buhay? Nalista na ba ang kanilang pangalan sa Book of Life? Kung hindi pa, ay huwag ka nang mag-aksaya pa ng panahon. Hanggat may panahon pa, ay i-share mo na ang nalalaman mo kay Kristo sa kanila. Pwede mong i-share ang series na video na ito sa kanila. Dahil mas maganda ang eternity at ang langit kung kasama mo rin ang mga mahal mo sa buhay dito sa mundo. Dahil isang napakasakit na reality din, kung isa sila sa mga makikita mo sa final judgment na umiiyak sa takot sa lake of fire dahil di mo man lang sila nadala kay Kristo. Kaya mula ngayon, ipagdasal mo sila at naway bigyan sila ng puso ng Diyos na makinig sa kanyang mga salita at tanggapin rin si Kristo sa kanilang buhay. Tayo ay manalangin. Salamat Ama namin sa langit. Muli, kami ay pinaintindi mo sa mga bagay na nangyari sa amin spiritually ngayong nandito na si Kristo sa aming buhay. Salamat po Ama sa assurance na ito. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat sa langit na promise mo sa amin. Para po sa aming mga mahal sa buhay,
Bigyan niyo po kami ng puso para po sa kanila. Dalhin mo rin sila sa iyong harapan. Tuloy niyo rin pong baguhin ang aming buhay para po sa iyong kaluwalhatian. In Jesus' name, Amen. Kaibigan, salamat po sa iyong oras. Isa na namang exciting na message ang ating natutunan sa lesson na ito. Huwag mong kalimutan i-share ang series natin na ito sa mga mahal mo sa buhay at mag-subscribe sa ating channel. At hintayin mo rin ang ating next lesson, ang ating follow-up 4 para sa mas exciting pa na kaalaman natin sa Panginoon. God bless you.